it's me again, Liomar Bailin, and welcome to another vlog. So in this video, I'm going to introduce to you one of my classmates, and he will be my makeup artist today. Okay, so donato. Her name? His name is Kiken. Uy, so people dira, uy. Gusto na po. Anong ka-Tagalog? Tagalog siya, Tagalog. Sige na. Tagalog kami ngayon. So, hi guys! Hello! Tagalog! Wala, simulan na natin! Kinakabahan ako sa mukha ko. Sa akin yun nilagay. Aww. Ngayon, i-blend na natin siya. Uy, sakit! Make sure na hindi masyadong maputi ha. Or hindi masyadong maitim. Dapat bagay. 2,000 years later. Ngayon, maglalagay tayo ng pressed powder. Powder? Powder! So, punta na tayo sa tawag nito? Brush on? O brush and then is kilay. Di ba tayo dyan? Ah! Kaya mo ba? Okay na. Okay na. Guys, dapat parang nasa mukha yung kilay ha, para hindi siya mapagkamalang bakla. Kaplan yan. Tagal! Ayan guys, tapos na po yung kilay ni Madam. Ano? So, i-mention nyo si Madam Kilay. Sabihin nyo, pagandahan kami ng kilay. Next is lipstick. Yung? Okay. Okay lang. Ayan. Sige nga. O diba? Pang malakas ang nose line. Sorry! And I think we're done. Ito na siya, guys. So, let us thanks our pinakamalakas na makeup artist na sa Kiken. Meron kang YouTube channel? Guys, wala.
Huwag kang gumawa. Facebook. Oh, Facebook. Wag na! Sige, wag na. Kung gusto niyong bisitahin yung Facebook account niya, ilalagay ko yung link sa baba. So, bisitahin niyo na lang. Marami siyang doon. Mga tsaka na pictures. Okay, guys. So, thank you for watching. I'm Liomar Bailin and he is Kikat saying goodbye!